Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Presidential candidate Manny Pacquiao hindi mag-iso sa presidential race. Nagapanawagan siya sa bulig sa mga Negrense para sa iyang pagpapili. May report si Nico Delfin. Sa tarmac pa lang sa Bacolod Silay Airport nangin mainit na ang pagsugalaw sa mga supporters kay presidential candidate Manny Pacquiao. Upod siya misis nga si Jinky, nagrikta ang motorcade sang senador sa syudad sang Silay kag nakikita kay Mayor Mark Goles. Sa atubang sa mga nagdugok niya nga mga supporters ginpahayag ni Pacquiao nga magapadayon siya nga makigbato para sa matuod nga pagbag-o sa panggobyerno. Ako na itong imuon sa buong paghatag ng trabaho sa tanan ng mga kensura na ito, wala mga trabaho. Ako na, Rabo, ito salamat. Hindi na po nga makainta ng inyong ihatag na suporta ka nato sa buong ipay dito tayo. Salamat niyo. Babakto kita! Ako na niya tingiunta sa magbangon. Mag-uurupot kita katanan. Rabo, ito salamat. Mga sila yun. Madason nga naghapit sa mga merkado sang Silay kag talisay ang senador antes ang courtesy call kay Governor Eugenio Jose Lacson. Sa press conference ginpahayag naman ni Pacquiao nga wala siya sang iga-endorso nga local candidates magluwa sa iya ka partido. Hindi ako nag-i-endorse ng mga lokal. Kung sino yung kapartido ko, yun lang ang i-endorse ko. Pero kung hindi ko kapartido ay mangampanya ako sa tao. Kung may tutulong sa akin, sumuporta sa akin, pasalamat ako. Pasalamat ako niyan. Malaking, sabi ko nga, marunong ako tumanan ng utang na loob. Hindi ako nagtatanim ng galit. Nakikita naman siya kay Mayoralty candidate Albi Benitez sa iya pagkampanya sa Iloilo City. Kaupod man sa kampanya sang senador sa Negros Occidental ang pamilya Gutierrez. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.